October 2023 na mapag-alamang hindi naligtas gamitin ang Lazatin at Dolores Flyover sa syudad San Fernando, Pampanga. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH, bunso dito ng natural deterioration ng istruktura na madalas daanan ng mga malalaki at mabibigat na sasakyan. Bilang tugon sa problema, pinag-aaralan na ng DPWH ang proposed Dolores-Lazatin Flyover o viaduct na may habang 1.59 kilometers. Magkoconnect po yung San Fernando Flyover at saka yung Lazatin Flyover. No? Para hindi na siya parang mag-alala siya. Ang estimated cost niya is 3.32 billion, not yet funded. Ang total length niya is 1.59 kilometers. So, pinasok din ito sa ODA. Pinasok din ito sa ODA. So, ongoing na ngayon yung uulitin kasi yung mga study. Then, papunta na sa detailed engineering design. Ayon pa sa DPWH, target nila matapos ang Dolores-Lazatin Flyover sa taong 2029. Liana Canilaw, CLTV36 News.